Ngayon ay pag-uusapan natin kung bakit kailangan nating i-activate ang hardener bago natin i-spray ang Samurai Paint 2K product. Ito ang rason kung bakit. Number 1, hindi matutuyo o sobrang matagal matuyo ang pintura. Number 2, para maiwasan ang aberya sa project, aksaya sa oras, pera at effort. Narito ang guide kung papaano ang tamang pag-activate ng Samurai Paint 2K Products Hardener. Pindutin ang pulang button na ito na makikita sa ilalim ng can ng Samurai Paint 2K products. Siguraduhin pantay ang paglalapatan para maiwasan ang pagkasira o pagkaputol ng pin na magreresulta sa pagtagas ng hardener. Pukpukin ang top ng can, huwag sobrang lakas, saktong puwersa lang. Pag may narinig kang pop, okay na yun. Ay check kung na-activate ng tama. Pindutin ang button, pag kusang bumabalik ibig sabihin tama ang pag-activate mo. Ay shake ng about 1 hanggang 2 minuto para maghalo ang hardener, pigment paste at solvent mixture sa loob ng lata. Pwede mo na siyang i-spray sa project mo. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel ko para updated kayo sa mga video ko. Maraming salamat po.